Cantonese. Meron sila na Cantonese. Ayan o, naglalaro yung bata na yan o, sa tubig. Oh, safe, sige. How many small bowls you need for the soup? 3 or 4? 3. 3. Thank you. Then we don't play. You can clean the water out. Don't do that. Okay, I want to play with water. Nakain ko na kasi ito eh. Ayoko na. Sarap yung authentic nila eh. No? Dali lang gawin. Soup, Dali ang lang sarap. Parang gumawa ka egg drop soup. Tokwa, Tokwa yan, saka seafood. seafoods, saka egg. Try the soup. I'm not gonna give you cold if you don't. Kain Yeah, tayo try it. mga, itong unang dating sa amin in order. Like it? It's good, yeah? How's that? Don't Yummy! judge, good. Try it first. If you don't like, it's okay. But if you like, oh, that's good. You want carrots? Wait, hot. Magaya nga natin ito mga kababayan. Siyempre lang yung tukwa, hindi prinito. Oh. Yummy. Sarap! Good. Luwan-luwa mo eh. Wait, it's so hot. Sarap ito. Mainit, uy. Alam ko, inaano. Inaano niyo, galing naman ng bibi natin. Tingnan yung mga order namin, masasarap po mga kababayan. Kain tayo. I'm gonna wait for that. Ang pangalan yan, pansit ano? Singapore yan. Singapore, na naman ang in-order namin mga kababayan. Talaga ito nakakasawa. Nakaraan, di masarap ka. Hindi mo masarap nakaraan? Order mo ulit. Ano yan ni Papa? Stomach mama. Kain tayo, stomach daw. Mangang yan, di ba? Hindi sinabi mo hindi mangang? Si Papa yun. It's a noodle. Make sure you don't make Pinggan mo yan lang. Make sure you don't make a mess, okay? Making a mess like that. Kain tayo, dito na naman kami. Dami na naman in-order. Busog na naman kami. Gusto mo kanin? Rice? Sabi ni Corbin, tawagan daw namin kayo. Kahit maaga yung pasok mo. Lakas na daw, may kidlat Kain pa. po. Yun na Yumi, nagulat. Hindi siya Tulog. nagkakano. Pagod eh, no? Yung init yung nakakapagod eh. Pa yan. Ano? Very fast. Yung tara pa, Papa? Sarap. Sabaw? Kat na minaanghang. Oo, sinasabi chili pepper, pero ginawa nilang green pepper. Yung una, Dito nabubusog ka talaga dito, no? Eat. Nice. You don't drink so much water, we're still gonna eat, okay? Do you want a chair?
Siupaw. Aw, siupaw. Sumay. Ay. Ito na anak ko yun. Thank you. Oh, yeah, it's hot. Here's your beans. Diba yung beans, oh, ang halo niyan, ano, yung buto-buto, spare ribs. Upcook lang mga kababayan, sarap. Ito naman yung balon-balunan sa baboy. Ito naman, tukwa. May itlog na mayroon, crabs. Ito naman, pansit. Ayun naman, Mayomi. O, diba? Nagsusulo na siya kumain, mga kababayan. Yan, Jasmine Late po yan, hindi na yan si Mayomi. Pag pumapayat siya, kamukha ng mama niya eh. Wow! So good. Sabi ako. Lolo, mainit. No? Lolo, mainit. Spare ribs, di ba pork yan? Oh. Pork yan. Ano pa? Very good baboy. You okay? Yeah, thank you. Sana wag pa masyadong malamig sa pagdating nila lola mo. No? Hindi ba din ba sa birthday ni tita or Ano ba birthday niya? ba 13? 13. Sino? Lani. Dito na naman magbe-birthday. September siya uwi eh. September siya pupunta eh. Kaya naman si Ilan? 13 nga. 13? Is that good? You want rice? Sarap lahat ah. Maganda yung nagluto. At ito malambot ano?
Bigyan mo ako ng pero konti lang. Yan, ano yan? Sarap yung tukwat, no? Malambot. Busy ang ako ko ah. Busy ako ko ah. Eating. Init lolo. Good. Good. Stick ka. Stick. Para matutos. Apo. Apo. Kuya. Good. Eat. Wow. Yummy. Ano ba ngayon? Thursday lang naman. Maybe. Uy. Water? Mahaba yata yan po. Laki mo. Kinain niya. Ano yun? Shrimp. Pagbuo. Kinain niya. Yummy. Huwag ka magulo kasi puno ang... May aluwanin. Puno kasi, ba't inubos mo ako? Hati-hatiin mo. Your dad ready here? Thank you. Almost done. Nalala niya? Masing na yung soup. Wala na, hindi na makakaratingin sa Pilipinas. Ay, sa Pilipinas. Sa bahay. Hindi na talaga. Wala na eh. Very good. This is your last one. You can have your cane. You're not gonna have any cane. Just more beans. Here's the last one. That's beans. Last beans. Come on. Ikaw talaga makain siya ng kain. Alin? Beans. Pag gusto niya. Luto din nga kahapon yan. Sug na tayo. Working on. Paalam na kami, pang kabayan. Busog na. Maraming salamat. Sarap eh, no? Hmm. Hmm? Ito.
Ito, masarap oh. Sweet rice. Dito kami sa ano, bila ng donut ba? Ayan. Ang donut ba? ito, mama? Oo. Gaplo tayo. Kami bread. Ayan, Yumi, come here. Sarap mga kababayan, no? Ito, masarap din to pa. Iyo, ikaw. Masarap ba yan? Ito. Sayang mga gato oh. Oh, sige yan na. Ah, $5 siya. ito. Kasi, Sige. Ikaw, wala ka lang gusto. so, dito naman kayo sa mga, ano, mga cake. Cake, anak. Oh, you want a baby shower? Anong bibili mo yung may boba? Eh, ayaw ko, may boba ba yun, ate? Ikaw, gusto mo boba, papa? Wow. Oh, you like that? When you Sarap when mga your kababayan. birthday, I'll give that to you. Hmm. Your birthday today? No. Yes. Yeah. When your birthday, I give that to you. This one or that one? This one? Okay. Sarap, oh. Promise. I buy that. $55. Masarap naman. Ginagawa mo dyan? Order? Ayan, kubo ba, papa? Mahilo ka po. Baby, hi ka, baby. Mga kababayan, tingnan nyo yung talaba, oh. Ang gaganda, diba? Tapos yung isda. Sariwa yung bangos dito, eh. Ayan yung bangos, sariwa po. Kasi yun. Ang ganda-ganda po, isda. Win. Knockout. Ito nahuhuli namin to sa Virginia. 'Di ba? Ang laki. Ngayon na nuhuli nila king cod sa balas. Ano ba 'yan? Ito yung yung tawag dito. Ito po pampano po. Nabili namin pampano. Tapos yan, no. Yung sorry, yung hindi kumakain ng blood. Tapos yung talangka. Charot. Taba eh. Tapos yung dilis dito mga kababayan na yan. Dito binabalatan na yung crabs. Mga kababayan, tingnan mo yung langka. Ang langka. Ito lang hindi ko nahimay para pakita ko sa inyo kung gaano kakapal ang langka. Di ba? Oh, sarap. Yummy. Sarap yan sa lagay sa turon, kakapal. Ang higla. Makain ba kayo nito? Langka. Jackpot. Habang po na nagpiprito ako ng bangos. Ayan.